So siguraduhin nyo lang hindi stack up ito. Kasi pag stack up yan mga boss, hard starting yan, hindi andar. Parang loss compression yan. Baka may salpak nyo to, linis nyo lang tapos salpak nyo na ko. Hindi andar yung in-overhaul nyo. Okay mga boss, so bago natin ilagay yung valve lifter mga boss, kasi hydro type to mga boss, wala nang valve clearance to mga boss. So ang kailangan nyo lang i-check mga boss yung valve nito dito, ipakita ko sa inyo ito mga boss. So kailangan mga boss hindi stack up to mga boss ha, siguraduhin nyo lang lumulubok ko yan, yan dapat nagpe-play yan mga boss ha. Yan. So kasi pag tanggal yung mga boss yan, tulad nito matigas yung iba yan ayaw bumaba, matigas. So hindi mag-hard starting yan sa kanya mga boss. Dito yung nakalagay mo. So dito yung nakalagay mga boss yan. Yan. Yan dapat naglalaro lang yan mga boss. Yan. Tapos ito, roller. Pag ganun. So yan. So wala lang valve clearance yan mga boss. Ayan, ganyan yan. So siguraduhin nyo lang hindi stack up ito. Kasi pag stack up yan mga boss, hard starting yan, hindi andar. Parang loss compression yan. May tendency sasalubong pa yung valvula at yung piston pag stack up yan. Siguraduhin nyo yan mga boss na hindi stack up yan. Yan. So ngayon kung na-encounter nyo, nakaka-encounter kayo na stack up, ang gagawin nyo, so kung na-encounter nyo tulad dito mga boss, stack up, simple lang mga boss, huwag kayo maglagay nyo ganito mga boss hindi naglalaro, yan tigas, dapat ganito mga boss, yan siya, yan, lahat ganun, nagpe-play, yan. So yung iba mga boss wala stack up yan yan antigas, ayan, tumba na. So lahat sila mga boss stack up, yan ayan ayaw, ang daming stack up baka may salpak nyo to, linis nyo lang tapos salpak nyo na ko, hindi andar yung in-overhaul nyo. Ayan stack up. Ang paglinis nyan mga boss, ganito lang mga boss huwag nyo tanggalin dito mga boss, dahil pag tinanggal nyo yan, mahirapan na kayo i-lock yan. Yan. So anong gagawin natin dyan mga boss para maglalaro? So ang gagawin natin yan boss, kasi kung nilagay natin yung ganun ito, sigurado magiging open valve na agad, tukot, hindi naglalaro. So hindi talaga andar mag-hard starting. So may tendency pa tulad sa sabi ko kanina, magsasalubong yung valvula sa piston, maabutan. Ang gagawin nyo mga boss, so simple lang mga boss, para pag na-encounter nyo mga ganito, ayan, so pag na-encounter nyo mga ganito mga boss, yan, kuha lang kayo ng ganito mga boss, matulis, kahit alambre na matigas, yan, tutulisan nyo lang, kasi may yung gitnang-gitna nya ng boss, doon nyo hanapin nyo yung gitnang-gitna. Yan. Yun, kita nyo? Di ba? Lambot na. So ngayon, habang ginagano nyo, hugasan nyo yan sa gasolina. Yan. Para matanggal yung mga dumi niya sa loob mga boss. Yan. Kasi kung di nyo nag-lock yan mga boss, nakalock yan, may spring yan sa loob, may dumi na nababara dyan mga boss. Yan. Tingnan nyo dumi nya tingnan nyo yun, natumalsik ang dumi, diba? Dumi. Yan ang kung na dyan boss, sekreto mga boss. Tingnan nyo ayaw, diba?
Yan, tigas, di ba? Oh. Ayaw bumaba. Tigas. So, pag ito lang mga boss, oh, tulis. Yan. Tusik nyo yung gitnang-gitna yan mga boss. Sa gitna. May kanal yan. Pag hindi yan natusok ng gitna mga boss, wala din yan mga boss. Oo. Pag hindi nyo nahuli yung gitna, butas nya, wala din, hindi rin. Oh. Pero pag nahuli nyo boss, gitnang-gitna yan. Yan nyo ha. Yun. Oh, yun. Bubok. Yan nyo. Yan. Yan. So, yan. Driller nyo lang. Ano. Yan. Bubok na siya. Stack up na talaga siya. Yan ang gagawin niya boss. Itong matulis. Ano. Tigas. Ayaw umikot. Yan. Lahat sila. Ang daming stack up. Yan o. Yan. Tingnan nyo. Yan. Yan. Pero pag i-ganon nyo, matigas. So ito lang. Katapat nyan mga boss. Ito lang katapat nyan. Hanapin nyo lang yung butas na maliit sa gitna. Tusukin nyo. Ganyan ang paglinis nyan mga boss. Yan o. Yan. So linisan na natin ito mga boss. So ganyan lang paglinis mga boss. Yan ang technique ng mga boss. Sa mga auto hydrolifter ng rocker arm. Yan ang ganyang paglinis mga boss. Yan. Huwag nyo tanggalin yung mga boss ha. Huwag nyo tanggalin ito. Kasi mahirapan nyo na kayo mag-lock uli. Natatanggal yan pero mahirapan kayo mag-lock uli. Yan. Yan. Natatanggal na lang. Hindi na siya naglalak kusa. Kaya huwag nyong tanggalin ito mga boss. Huwag nyong tanggalin. Pag nag-iisip ka ng tanggal, tusukin nyo lang mga boss. Ito yung ginagawa ko kanina. Yan. Dito. Kitang gitna. Yan. Tingnan nyo. Gitna. Bumaba siya. Okay. So ganun lang mga boss. Yan. Ganyan ang technique pag linis niya ng valve lifter ng rocker arm. Yan. So okay. Maraming salamat mga boss. Sana may nakuha kayo konting idea dito sa paglinis. Kung paano linisan itong valve lifter na stack up. Ayan. Kasi wala na yung kan mga boss. Wala na ang valve clearance mga boss. Direct na yan. Langis na ang naka-adjust dyan. Sa pressure ng langis ang naka-adjust. Yan o. So gagawin nyo dahil tusok lang. Stack up yan. So okay. So pag malinis mga boss, yan, pag nalinisan nyo na, so ibabat nyo lang sa langis. Yan. Yan. Ang naka-adjust. So okay, maraming salamat mga boss. So ingat-ingat mga boss. Buhay ko bilang mekaniko, madali man o mahirap.